Boss, magandang umaga. Ang gagawin po natin ngayon ay washing machine sharp. Tara po, saksak natin. Ang problema daw po na ito dire-diretso daw po ang ikot. Kung nakikita niyo po, dire-diretso po. So bali bumili na rin ako ng timer. Yung binili kong timer ngayon hindi magkatulad, kaya ito yung binili ko, yung timer na hindi same ang tsura, pero okay naman din. Ang bali boss, yung nilak-tape ko na siya para sa gate na tayo at magkabit. Ay, kabit na natin siya. Tornilyo muna natin. So, papalan natin. Saksak natin. Tignan natin kung aandar ba siya. Mag-counterclockwise na siya. Clockwise na siya, no? So timer talaga ang sira, mga boss. Kasi dire-diretso ang ikot niya kanina eh. By the way, washing machine yan eh, boss. Isa bumili na siya ng washing machine na bago kasi nga akala niya sira na yung washing machine niya, kaya bumili siya ng bagong washing machine. Yung dryer niya okay naman, no? May ikot naman. Yun nga lang, may maingay siya sa taon, may maingay. So inayos ko na rin. Saka yung ikot niya mahina yung ikot niya. Titignan ko kung okay ba yung belt mamaya. Yan, kinakabit ko na yung tornilyo ko na, no? Doon na ako mag-focus sa baba. Yan. So paninigpitan ko yung na-adjust ko yung motor niya para humigpit yung belt niya. Yung okay pa naman yung belt niya, hindi pa naman paluhin. Hinigpitan ko na siya, no? Hindi ko na pinakita kung paano luwagin kasi nga sobrang hirap makakuha ng video. Kaya ito pag higpit na lang ang na-video ko. Ay, mahigpit na siya, mga boss. Ganun lang, pag maluwag check mo, baka pudpud na yung belt o adjustin lang. Yan, okay. Testing ulit natin kung malakas na ba ulit. So mas malakas siya ngayon, ano? Sige, humigpit yung belt. Testing natin. So madumi siya, nag-use ko na rin. Natuwa naman yung customer at saka trabaho natin at maglinis ng napagawa nila. Yan po. Lagyan ko na rin ng sabon. Okay na siya, no? Pakalakas na ikot niya. So bali timer talagang sira, pero wala akong makita available na katulad ng timer, kaya bumili muna ako ng ordinary yung timer lang. Pero ubra naman, pwede tayo gumamit nun kung talagang walang wala talaga. Fast promote ko lang po ang aking channel. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po. Updated po kayo sa mga video. Kaya natin, maraming salamat tayo.
ugong talaga, may ugong siya, maingay. Pero inayos ko na siya. Ganda naman mga ikot nila, diretso sa motor. Yun lang ang problema nilang timer, saka maluwag yung bed. Ngayon pwede na siya makapagsaba. Maraming salamat po.